Kaya, ito lamang ginawa ko kayo ng magandang Pasko sa inyo. Ayan po, ano din ako yan. Nakikrave lang po ako itong fish na ito. Hindi pa naman ang pangalan ng fish na ito. Kaya isisigang ko. Kasi naalala ko lang sa Pilipinas na parang may maliit noon na paksiw. Paksiw pa lang tawag. Magpapaksiw po ako. So, ang ingredients ko, ito po yung maliit na isda. Saka itong talong. Saka yung ito, chili. Of course, bawang, luya, at saka sibuyas. So, yung gawin ko, inuna ko na po yung talong. Ayan. Ayan, talong. Talong. Ayan. Ito po yung talong. Tapos, ilagay ko yung isda. Para din yung paksi. Para din yung parang pampano ng mga bangus pag nagpapaksi. Subukan ko lang. Ngayon ko lang gawin ito. So, let's see po kung anong itsura. Kalabasan. So, parang masarap siya. Ito siya. Ayan. Parang sa Ilocano, parang bulog tawag na natin na sila. So, lagyan ko ng sili na minsanan na sili, saka yung itong ano ba yan, yung green sibuyas. Tapos yung sibuyas na, yung leaves to, yung green sibuyas na. Tapos yung sibuyas, saka luya, at saka luya, then bawang, yan na, saka, tapos lagyan natin ng paminta, so paminta, wala yung pamintang buo, kaya ganito yung saka yung suka, ito po yung suka ko, gusto yung suka ko yung vinegar. Ito tayo ng suka. Ano lang po kayo kung kayo gusto nyo ng maasim. Kasi hindi naman ito maasim itong vinegar na ano. Yan. Kasi yung dapat puti na pakaasim. So, ayan. So, dagdagan ko po ng salt. Meron ko na yung salt. Ayan, guys. Tapos na ang aking paksiw na maliliit na isda. Ayan po ang aking dinner. Ayan, paksiw na hindi ko lang pangalan nito. Basta paksiw na bulog. Sa Ilocano bulog. Ayan.